Good morning! Boom! Super saya na naman ang aking hair, guys. Ayun. Grabe init kagabi, alam nyo ba? Kami lang ba nakaramdam o kayo din dito sa Pilipinas? Kahit nakabukas yung, yung AC, as in kumbaga pinakamataas niya ng, temperature, or baliktad, diba? Pinakamababa pala, para siya yung pinakamalamig. Grabe, di mo maramdaman na malamig sa loob ng kwarto. Kaloka yung init kagabi, bongga. Dati pa lang dati nagbubukas kami ng AC mga 11 PM or 9 PM, ang pinakamaaga, tapos papatayin ko na ng 2 kasi talagang ginaw na ginaw ka na. Pero kagabi walay, hindi mo ramdaman na naka-aircon ka. Sobrang init. Ayun. Pampapasigrot, nakakainis. Dito pala natulog sa kwarto. Mayat maya naglalambing siya. Sinusungkaw-sungkaw niya yung kamay ko, kaya yung mukha ko. Nagpapalambing siya. May tao na yata, or may aso na ata. Ayun. Hi, Maggie. Ay! Hi, Maggie. Good morning, Maggie. Good morning, Maggie. Good morning, Maggie. Aray ko. Ay. Ano? Katok-katok ka dyan, ah. Good morning, Maggie. Morning. No, lalabas na ako. Huwag ka nang pumasok. Lalabas na ako. Diyan ka lang. O, yun pa yung isa. Yun pa isang malaki. Yeah. Wait lang. Morning, baby. Cellphone na naman agad. Ay, hindi ka marunong yan. Pakulayan na ka ng buhok. Pakulayan? Hindi yan pakulay ng buhok. Ano ka ba? Card yan ni daddy. Naku talaga to si Maggie. Oh my gosh, grabe ang alinsangan lalo dito. Sa labas, aray ko, baby! Aray naman ah. Oo, malalaglag na yung Oh my gosh. Grabe, humidity. Sige, akit na kami. Kain na daw. Akit na dun. Nakain na dun. Tutuan mo ko to. Umakit ka muna dun. Galing nga. Oy! Dito ka lang. Huwag mo putputa si Tipi. Doon ka. Alam ko na naman ang mo gawin. Doon ka na, dali na. Ayan share na kayo dyan. Nilayo ko na nga si Tipi sa'yo eh. Gusto lahat sa kanya. Kasi hindi nakakainom si Tipi. Or nakakakain kapag dito si Groot. Takot kay Groot. Share na. Mag-iusog. Yan. Gatas sila. Doon si Tipi Boy. Sineparate ko. Hoy, Maggie. Balik ka rin dito. Dali, konti na lang. Dali. Inom na dun. Si Buntis kaya gusto yung gatas? Ayaw niya, di ba? Si dapat anmam din ang pinapainom kaya no? Puchi. Bigyan ko nga din si Puchi. Good morning, Madam Claudia. Tirang aldaw na ang golfing. Uy, dalawa naman ganito. Ano yung araw na ba yan? Napapansin? Ay, hindi ka nagpapalit ng boxer mo ah. Kapag yan. Pati panty. Isa munang aura dyan. Umaura ka muna. Ayoko. Wow! Galing nga. Ubus ah. Good boy. Good boy. Hindi niya talaga ininom. Halika na, Groot! Baba na, Groot! Grootin! Dali! Halika na, dali! Kakain tayo! Dali! Tipi, halika na! Tipi boy! Baba! Dali, baba! Silipin ko lang yan. Nilatag na pala nila yung sapin.
Hindi ininom ni Puchi yung ano, yung milk. Pati mo ininom Puchi girl. Ha, Puchi girl. Ayaw mo, dapat mag-milk ka. Para sa bebe mo. Hindi talaga. Oh, baba. Baba. Kain tayo. Fresh na fresh din na iiman nyo. Gagana pa ang buhok mo Si Jackie di ata nakaligo na eh. Ang kain na. Wala na. Mamaya-maya lang mga panis na naman ng amoy na. Sabi naman ako mag-ano. Grabe, kaloka talaga. Sobra. Si Don nga ni nakaduwa ng rigo. Kaya nga, pinaayos ko na talaga yung swimming pool. May ano. Para ka ako maglublob na muna. Sobrang init talaga, di ko kaya. Kaya yun. Gorat, mag-swimming tayo dyan. Kasi pabili ako ng coke. Nag-text na sa'yo? Pag-text nga ni Danak Sinta. Bag? Pag-text Danak Sinta po. Hindi, yung ano, hindi ka pa kumukha ng ID mo. Ay, di man ID ba? Oo nga, wala nang klira sa'yo pa kumukha. Yan, taga sa tibang ko sa tibang ko. Kain tayo. Si James na rin ako. Nagmadaan naman ako yung kaiba. Pag-asa siya. Si Goldie. Kuwa. Pag-asa siya. Hindi, alin na si James. Saan punta? Paulit na ko na Kaya yan. na yan. Sa Bicol? Hmm. Kala ko ba mag-aaral siya? Pagka-exam niya. Paka-exam. Kailan exam niya? Bukas. Okay. Sige. Paka-exam, diretso yung pag-exam. Dito na pala si Japong, oh. Umitim, oh. Umitim na pumayat. Tapos alam nyo, si Emma, excited nang umuwi. Naka-impake na kahapon, oh. Ready to go na. Grabe. Hindi. Ako baka sumabay ako kay Jackie. Tade! Kasi magpapaswimming daw si Emma doon eh. Wow! Oh. Entrance na sa inyo, tisang. KKB sa entrance. Bahala kayo dyan. Basta kayo sa ano, ikaw sa pagkain ha. Pagkain sila sa Yes. Si Japong uuwi din ulit eh. Mag-basketball. Panoorin nga natin si Japong mag-basketball. i-vlog mo Sagot rin. nila yung ano, pumasahid ko. Sagot na nila? Wow! Import! May import pala sila. Santa Clara. Kaso sa ibang barangay na gano'n. Sa barangay nila Jackie naka ano, sumali. Nilisa ng barangay San Buena. Wala na. Kami nakasang barangay Samboy na malo yan na. Pero sila dati nagpa-champion nun, di ba? Ako pati si Crush Coffee. Oy! Charles. Sino Charles? Ala. Sino Charles? Account number niya 2,000. Sino Charles? Ano kami niya to, friends sa Facebook. Ala ka! Wala ka na! Sino Charles? Siya pinsan nagkadaps niya. Tagaw niya ni. Santa Clara. Taga niya Malalim sa guwapo. Santa Clara B. Wow! Ay, iba ka rin din. Ay, kaya ano sarap ba yung Ayun, sarap ng kainan kapag kami kwentuhan. Ay, kaya pala excited si Eme. Pag Santa Clara na muna, pikit ako. Sabi mo na rin tayo matagpuan. Bakit po, chi girl? Sarado pala guys. Tayo makapasok. May entrance fee daw. Wala tayo pang entrance. Tagal. Ano ba yan? Bukas pa tayo makapag-swimming. Sabay natapon yung ano yun, oh. Yung dog food na nasa doon yun. Wow, nice. Kaloka. Dinadaga kasi. Shh, quiet. Kasi alam niyo yung ano dyan. Dyan oh. Tatabing bahay namin. Sa anong yan. Ano dyan, may parang may siwang. Hindi talaga dikit na dikit yung guys. Plano na yan. Ayun. May ano, yung siwang nga, diba? Kasi pag ano, dikit-dikit, ayan, hindi pinalagyan ni Papa na parang, ano, awa nga. Parang may space.
ayun, na ano siya na dyan may mga daga. Kasi itong kapitbahay namin dyan tapon ng mga basura. Ayun ang punta ng daga dito sa mga kapulisit. Kinakain yung mga mga rekado namin, mga gulay dyan, mga lulutuin. Tapos, Puchino! Tapos yun nga yung dog food. Kaya yun. Okay, nabit na din pala eh. Hindi pala kaya yung filter. Usual lang tama yung pagkakakabit niya. Anyway, madamaga kundi antayin yan mapuno. Probably tomorrow pa. Makapag-swimming si Kolokoy. Kinabit na nga nila. Ba't kinabit agad? Agadin agad. Dapat may nakatukod para hindi mapunit yung anyway, siguro naman maayos yan kapag may tubig na. Ang hina ng tubig kaya ang tagal. Di tulad nung unang namin, unang puno namin, malakas. Pumasok na ako at bibigyan ko ng tubig. Puchi girl, at ang init, pero mahangin. Puchi! Pupo. Saka yung ibon na yan. Kanina pa yun eh. Sa taas. Naririnig nyo? Tingnan tayo sa taas. Sa taas yan. Magandang ibon yan. Kamingay. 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 Lakas ng huna. Wala. Ayun, nakita ko na. Ayun dilaw. Ay, ang cute. Ang cute. Oh my gosh. Baba tayo ulit. Tingnan natin doon. Mas malapit doon sa babae. Ayun siya. Nakakatawa. Birdie! Birdie! Ay, may kasama pa ata siya. Humawa ka, baka malaglag ka dyan sa Yan, punta kaming Pure Gold ni Madam Emma. Wala ko lang isa pang pero yung map kasi lost thread na yung ginagamit ni Jar, kawawa naman. Nagkakakalyo na daw siya. Kasi last time sabi ko, Jackie, sira na ba yan? Hindi, umikot pa naman. Tapos siguro after 2 weeks na yun, sabi kaya mag-request na daw ng bagong map. Kaya pila natin si Madam Jackie. Sabi ko, pag liko na ito, pag ikaw tumilapon dyan, good luck sa'yo. Dati pa ako natitilapan. Tilapan. Binata na itong Kolokoy na to. Papatuli na yan. Grade 6. Grade 6. Patuloy mo na, Ping. Bukas, patuli ka na bukas. Hindi! Grade 6. Merienda tayo. Gutom na daw itong batang to. Kain. Kain na ma. Nantay pa namin lasagna. Bakit ba nilagyan mo ng pepper? Talaga may pepper yan. Lahat ng pizza may pepper. Ano ka ba? Di ba sabi ko... Close your mouth. Close your mouth pagka gumumuya ka. Di ba sabi ko lang? Tanggalan mo ng pepper. Kain tayo. Yung bundle na binili ko para tipid-tipid. That's it guys. Lasagna and wacky wings. 4 pieces daw. Hinati lang naman. 2 pieces lang yun, diba? Kaloka. Mamiram ng bagante. Add-on lang. 99 pesos. Nagbalas na kakabanga inuman. Kaya, ayan tayo. Di balahibo pa nga. Ano ba yan? Kakao. Hindi na tayo makakakain na ito. Ako ma.
Hindi rin. Naku, di tayo makakabili ng refill niyan. Yung bila ko ulit ng 2 map, guys. Para kada floor ay meron na. Maliit lang ngayon. Tapos isang handle. Kasi yung ginagamit ni Jackie niya is ano na, sira na. Ayan, handle lang. Itong batang to. Kahit saan talaga. Basta may ano eh. Mapipindot eh. Naka-sale guys, so ano na lang siya. Puno na cabinet. 450 na lang from 750. Ayan, lagayan ng dog food kasi inaano eh, dinadaga eh. Ayusin ko nga. Kaya nga magpapagawa ko ng cabinet, diba? Oo, magpapagawa ko ng cabinet. Easy ka lang. Pati yung door sa cabinet natin. Sa Oo damit nga. Kulit naman eh. Hindi na crush Hindi na. Yung cabinet ko. Hindi yung Hindi pa rin si Kuya makahanap ng refill. Kailangan ko ng refill eh. May nagsuggest dati sa vlog na R-type daw ata yung ano, bilhin ko sa kwarto kasi masikip na. Eh, may bagong labas oh. May free ano na siya, foam. Tapos nagiging ano siya guys, nagiging upuan. O, diba? Feeling ko mag-ano yung kwarto namin eh. Lalawak na. Sa taas si Kolokoy. Sa baba kami ni Froggy. Naku, may butal pa eh. Hindi na 20,000. 20k. Ayun. So, kailangan ko lang mapaglalagyan ng kama namin sa ano, sa kwarto kung saan ko ilalagay. natin yung kapalang pamang. Tapos kung pwede natin Hindi. itang sanitize yan. Wala na kasi yung karton nun eh. Kasi natatanggal naman yung mga parts nun. Kaso, wala kami mapag-iimbakan. Gusto ko talaga siya. Itong sa inyo, kahoy din, di ba? Hindi, ganyan din. Magana. Sana nun pa ito lumabas eh, para yun nakinuha ko. Gusto ko siya! Tapos ayun. Kaso, yung ano, akita ni Koloko, yung mahirap kasi gilid na eh. Yun din. Diba? Pwede kung papagatiti, di na Balagbag. Si Madam Emma, nakapaglaba agad. Ang bilis. Ano yung nakababad na kanina? Di kayo na pagalit ka, nakasalang. Nakasalang na. Ayun guys. Puno na, lapit na. Kaya pala kanina ang hina. Kasi pilipit yung hose. Ngayon lakas-lakas oh. Yan, lapit na. Bukas mag-swimming na dyan si Koloks. Si Kolokski. Hoy, Conan! Umalis ka dyan, Conanin! Nakita mo. Ayun, pate. Alin? Ando na ba yung sa taas? Hindi, yung sa diyo nandyan na. Nilagyan ko na. Tingnan mo si Conan, oh. Sa kama nyo. Hi! Ngayon lang nakita mo. Unan. Tumatabi daw yan kay Jeff, no? Kaso, mani pag-abot ni Jeep, kadur talaga na yun dyan. Oh. Lika dito, bumaba kay. Baba ka na, baby, dali. Baba ka na muna dyan. Ikaw talaga, lika na. Tara, sarado na yan si Conan. Tara na, dali. Lika na, Conan. Ano yan ang kapatid ko kasi. Baby niya din yan eh. Lika na! Japong. Kaso umuhi kayo dyan, yari na naman kayo. Si Groot. Si Groot. Ito hindi naman tumihi si Conan dito. Conan! Uminom ka muna ng tubig doon. Ngal-ngal ka na, putragis ka. Lika na, dali. Tara na. Lika na, dali. Tara. Let's go. Dali. Yan, sara mo mabuti. Kita ka. Ngal-ngal ka na, oh. Inom na doon, dali na. Hello guys. 10:30 na naman. Oh my G. Ayun, nanonood si Kolokoy with his mga tita sa baba. And yun. Di ba ko makapag-edit ng vlog? Di ko binuksan ngayon yung yung laptop. Kasi alam ko may virus yun. Hindi ko pa napapagawa. O yun. Ayan yun na ipunin muna natin guys. Siguro ngayong weekend, ayun. Sunod-sunod naman yung yung edit ko. Pero everyday may vlog. Pangalang ulit edit. Ayun, nakapag-ilamos na ako. Gusto ko sana maligo ulit kasi inaantok na ako. Mawawala yung antok ko. Ayun. Ang init, grabe. Sana naman ngayon, medyo
Pamiglamig kasi kagabi, di ba nakwento ko kaninang umaga is grabe talaga yung kainit. Kahit naka-aircon kami, parang wala lang. Hindi mo ramdam yung aircon. Ayun, sana ngayon is maramdaman ko. Parang timangin na. Ayun, naghilamos na ako and then toner lang. Kasi open na open yung mga pores natin ngayon. Grabe, ang hapdi sa mukha. Lalo na yung mga katulad kong may mga malalaking pores. Ang hapdi sa mukha, guys. No? Talagang, kahit nga mag-toner, ang hapdi. Kaso, naman ako, pimpleitis na naman. Sinimula na nga, meron na naman. Kaya nag-toner ako. Ayun, guys, mag-good night na ako. Wala na ako sasabihin sa inyo. Hindi na rin kami nag-dinner. Kasi, nagmerienda kami kanina sa diba? Sa labas. Medyo full pa ako. And then, nagluto lang sila ng pechay na ginisa sa itlog. Tapos yun na. Then tomorrow mag-swimming ako kasi napuno na rin yung dito, swimming pool. Tapos, wait lang. May shoutout lang ako kasi third time niya na daw na magsabi na pa-shoutout siya. Kasi di ko na shoutout. I am sorry. Ano siya, parang Japanese yung name niya. Wait lang. Hanapin natin. Si Tadadon. Kibo ni Ikiro. Ayun. Kibo ni Ikoro. Ayun. Hi sa'yo. Pasensya na. Tsaka kay Carmela Cruz. Ayun. Hello. Silent viewer daw siya. Simula pa nandito siya sa Pilipinas. Yung nasa Canada na siya is patuloy pa rin siyang nanonood. And walang paltos. Thank you, Carmela. Salamat sa panonood. And then, who else? Wala na. Yun. Wala masyado. Or, natamad ako mag-browse, guys. Kasi nantok na nga ako. Tomorrow na lang nga. Good night! Bye! Para kung timang ako lang mag-isa dito. Kasi di pa kami batik na naman yung from. Inis ako eh.